Okay, the next tool na gagamitin natin is the Quick Selection Tool. Under pa rin siya ng Move and Selection Tools. So, the Quick Selection Tool let you easily select an object. Kaya nga, quick. Why? It is easily to select an object simply by painting over it with a brush. Okay, so paano gamitin si Quick Selection Tool? So, nag-insert ako ng image. Ang ganda, no? Napaka-refreshing. Okay, si Quick Selection Tool, ito siya. Yan, sa baba siya ng ating lasso tool. Click mo lang yan. So, sabi dito, easily na masaselect natin through brushing it. So, mag-brush ka lang dyan. For example, isa-select ko itong puno lang. Ayun. So, makita mo, sineselect niya lang yung pinakamalapit na kulay sa tabi niya. Ito man. Okay, gusto mong tanggalin to. Alisin sa background. So, una muna, paano siya tanggalin? So, syempre, click mo si Move Tool. Ika-cut mo. Kaso nga lang, ayan, pag nag-cut, ayaw. Why? Because mapapansin natin hindi siya naka-rasterize. So, ibig sabihin, kailangan muna maging editable itong image natin. So, i-rasterize type natin siya. So, paano yon? Right-click mo lang to. Click si Rasterize Layer. So, mawawala na yung square. Yung kanina may square. Pansinin nyo, may square dyan. So, pag ni-rasterize mo siya, boom, so nawala na. Ibig sabihin, pwede ka na mag-cut, pwede ka na magkulay. Okay? So, try natin i-cut. Control X. So, ganun lang. Yun yung gamit ni Quick Selection Tool. So, gusto kong tanggalin yung bangka. Ayan, select ko lang siya. So, ganun. Kung mabilis ang editing, ito ang ginagamit ko. Basta malapit lang yung kulay. For example, itong dagat. Ayan. Control X. So, kung mabilis ang editing pagtatanggal ng background, kagamit-gamit po si Quick Selection Tool. Next tool is the Magic Wand Tool. Okay, based sa kanyang pangalan, magic talaga itong tool na to. So, ano bang ginagawa nito? So, Magic Wand Tool selects areas of similar color with a single click. Okay, siniselect niya yung isang similar lang talaga na kulay. For example, the solid color red, yun lang ang maseselect niya. Kaya powerful itong gamitin pagtanggal ng mga backgrounds. Okay, check natin yung isa sa pinaka-kagamit-gamit na tool dito sa Photoshop. Pangalan niya is the Magic Wand Tool. Under siya ng Quick Selection Tool. Okay, click mo lang yan. Okay, paano nga ba? So, naglagay ako ng image na iba't ibang klaseng kulay. Kasi sabi niya kanina na pag kinlik mo to, sineselect lang niya is yung similar color or specific color. So, paano? For example, isa-select ko si light blue. Ayan. Click. Ayan. O, pansin nyo, sinelect niya lang talaga yung kulay na yun. Specific color. So, ikakat ko siya. Control X. Wow. So, maganda po ito pang tanggal ng background. Lalo kung yung background ninyo ay iisang kulay lang. So, napansin nyo ito, hindi siya na-select yung isang ibang kulay. Why? Kasi iba po yung shade ng pagka-red nito sa isa. Ayan. Okay. Try natin ito. Ayan. Pero kung solid color to, automatic yan. Kuhang-kuha ito. For example, try natin itong black. Diba? Selected niya lahat. Why? Isang kulay lang siya. So, kagamit-gamit ito. Napakagandang gamitin itong Magic Wand Tool. Lalo pag magtatanggal ka ng background. Okay, so under naman tayo ng Crop and Slice Tool. So, number 1 tool na kilalang kilala sa Crop and Slice Tool is the Crop Tool. And based sa kanyang pangalan na crop is, ang ginagawa ito is to crop an image and remove unwanted areas. Okay, so crop tool tayo. For example, hindi nag-fit yung iyong image doon sa kanyang canvas size. Okay, yung kulay white. So, gagawin mo, gagamitin mo si crop tool para hindi masira yung kanyang resolution. Kaysa i-resize mo yan. Kung gusto mong ganito na talagang yung kanyang sukat, then gamitin mo si crop tool. So, ang ginagawa niyan, tinatanggal lang niya yung mga hindi gagamitin na background. And syempre, maapektuhan yung size nito. Then, enter. So, ganun lang po gamitin si crop tool. Under naman tayo ng measurement tool. Isa sa pinakilala dito sa measurement tool is the Eyedropper Tool. So, ano bang ginagawa ni Eyedropper Tool? So, Photoshop Eyedropper Tool samples color in an image. So, paano ba yon? So, makikita natin sa foreground, ay ito, kulay black po siya. So, gagamit tayo ng Eyedropper Tool, hahanap tayo ng kulay na gusto natin. For example, gusto ko yung kulay nito. Click ko lang yan. So, mapapansin sa foreground, naging kulay purple siya. Okay, then gawa ka na ngayon ng shape mo na gano'n ang kulay.
So, gano'n lang po siya. Ito yung magandang gamitin kung hindi mo alam pumili ng kulay na gusto mo. Then, maglagay ka na lang image dyan na pwede mong pagkuhaan ng kulay. For example, gusto ko na mas dark ulit. Click mo ulit to. Si Eyedropper Tool. Click ko mas dark part. Ayan. Then, drawing ulit ako. Yun. Yeah, same process din. Gusto mo ulit ng another color. Click mo ulit siya. Gusto ko naman yung medyo green. Ayan, that one. Nakikita ko ng shape. Ayun. So, yun ang trabaho ni Eyedropper Tool. Maganda tong gamitin pag hindi mo alam mag-combine ng kulay. Hanap ka ng image, lagay mo dyan sa worksheet natin, then mag-Eyedropper Tool ka lang. Okay? Yay! So, naman tayo ng retouching and painting tools. So, tool number 1 is Spot Healing Brush Tool. So, the Spot Healing Brush Tool in Photoshop quickly removes blemishes and the minor problem areas in an image. Okay, for photo retouching, ginagamit po itong Spot Healing Brush Tool para magtanggal tayo ng mga blemishes, ng mga acne. So, ginagamit ko ito pag inaayos yung mukha natin. Okay, try nating sample. So, anong ginagawa nito is ng Spot Healing Brush Tool. So, ganito lang po siya. For example, ikaw may tagawad. Ayan. Gusto mo na matanggal to. Instant. Okay? So, gagawin mo, select mo lang si Spot Healing Brush Tool. Ayan. I-click mo lang yung area. May tagyawat. Then, release. Iba-brush mo lang siya. Brush mo lang. Brush, brush, brush. Tanggalin natin. Areas. Okay, tanggalin natin. So, randomly po natatanggal ito. Nilalapat niya sa skin o humahanap siya sa side ng skin para matakpan po yung mga blemishes or yung mga acne natin. Ayan. Okay, tingnan natin ngayon yung before and after. So, ito yung after, before. Ayan. So, napansin natin, kagamit-gamit itong si Spot Healing Brush o pagtanggal talaga ng mga blemishes sa mukha natin. So, ngayon, meron ka ng confident na i-post yung picture mo dahil alam mo na magtanggal ng tagyawat mo. Si Patch Tool. Okay, with the Patch Tool, draw a free-form selection outline around a problem area. Okay, so one of my favorite na ginagamit talaga for photo retouching ay si Patch Tool. Okay, Patch Tool po talaga ginagamit ko. Ano bang ginagawa ng Patch Tool? So for example, this one. Based sa kanyang pangalan na patch is papatsihan mo. Okay, tatakpan mo yung anumang blemishes sa mukha ng isang tao. Okay, for example, ito. Gusto kong tanggalin to. At gusto kong pakinisin to. Ang gagawin mo, ipapatch mo siya. Idadrag mo siya sa area na makinis or maayos. So, pansin mo, ginagaya niya yung kulay. Then, bitaw. Control D or deselect. So, napansin yun, biglang nawala yung tagyawat. So, ulitin ko. Isa pa. Click mo lang yan. Then, click and drag sa makinis sa portion. That one. Click. Hila. Ito po yung pinaka ginagamit ko talaga sa photo retouching. Yan. Pagtanggal ng area ng mga may blemishes. Oop. Wala, nagloko yung mouse ko. Ayan. Okay, tanggalin natin yung tipa. Ayan. So, pansin natin ang before and after. Okay, yan yung dati. Ito naman yung naayos na. So, mas maayos po yung patch tool. Pero nasa inyo po kung ano yung mas prefer nyong gamitin. Pero po sa akin, patch tool yung ginagamit ko. The next tool is the Clone Stamp Tool. So, the Clone Stamp Tool is the most basic of Photoshop retouching tools. It samples pixels from one area of the image and paints them over pixels in another area. Clone Stamp Tool. So, pag sinabing clone, ibig sabihin cloning. Okay, may similarities silang dalawa. May pagkakapareho or duplicate yung nangyayari pag cloning. Kaya ang gagawin natin ngayon is magduduplicate tayo, mag-clone tayo ng isang picture, isang pixel to another pixel. Okay. So may isa pinakilala na nag-clone. Syempre napanood mo na yan. Si Naruto. Ayan yung shadow clone technique niya. So gagawin natin, i-duplicate natin, i-clone natin itong si Naruto. So paano yun? So click mo lang, hanapin mo lang si Clone Stamp Tool. So ang ginagawa niyan, so ganito lang siya. Hold mo yung Alt. Okay, para ma-select mo yung desire mong i-clone. For example, dito ako magsimula. Click. Click.
Okay, na-copy mo na. So makikita mo parang merong object na na-clone ka or na nakuha ka. So ngayon ipipaint mo kung saan mo desire. And then mako-clone mo si Naruto. Ayun. Okay, gusto mo pa na another, click mo ulit to. Holding Alt, click, and ayan, kahit ilan ang gusto mong shadow clone technique nyo dyan. Ayan, so isa yun sa feature ng clone stamp. Isa rin dito, yung ginagamit ko is yung para kopyahin yung isang image at ilalagay doon sa isang image din. So paano yun? For example, itong apple, lalagyan ko ng mata. Kukunin ko yung mata nito. Okay, paano yun? So hold mo lang ulit si Alt. Siyempre yung mata yung kukunin ko. Ayan. Then saan mo ilalagay? Dito. Then brush mo siya ngayon. Yun o. O, diba? Then kunin mo yung another eye. Click. So dito ko siya ilalagay. Ayan. So ganito po gamitin si clone. Maganda po to for photo manipulation and photo retouching.